Madaya. Layo. Madaya. Dapat palakarin mo para matry natin. Sabi ko sa'yo eh. Papagulungin na lang kita. You see, your mommy, oh. Ay, kita ba? Sasabihin ni Steve. Steve. Ay, di mo pala talaga pinilig si Question. Kaya nga sabi ko kay Willie Boy tumulong. Hi na, kay tita. Hi na, hello. Natatapasin ko. Hello. Hello po. Marunong na mag-say hello po. Hello po. Ayun, oh. Yung mga piglets. Piglets. Oh. Piglets. Mga piglets, oh. Mga mini piglets. Mga mini. Alam mo din ako. Wow. Preskohon, bigyan Diyan tubig. ka lang, diyan ka lang. Sisa ito. Ligo na. Sunod si Bril. Hingal si ate. Pababa pa sana. Mamaya, pataas na yan. Ano na. Magpapag ganito. Sige na, tigamitan na. Pang baby. Ako na, Sheng. Ako na. Ako. Pa-swimming Ay, mo oo, na. tapos ka na para maligo. Ayoko na. Talak na lang. Ayun, masa na inigiraray sa dating bubon. Iyo. Parang tigano pigparil-paril. Oo. Ito, clean. Hindi ka magdumata. Maliligo sila. Dahil ka dumata. Bawal ka man dumata. Naligo na si asawa mo. Duman ko siya pagpakaligo. Jaira, kami. Nagdi-discover pa siya dyan sa mga ano. Kasi mama niya lang makarigo sila. Jai! Ito kaya dahil video yun, mida. Ay, maganda ng subaho. May baboy ba duman? Sabi dyan, nagkakawat kang urig. Nakatuloy pa yan.